Yung kami kalukuran, yung okay lang po, ni Panyama, senyor. Kinain ko ngayon. Kalista po. Bakit kinain ko ngayon eh? Out wins po. Hindi ka gutol, parang barangay hindi kilala. Baka restaurant paloy po. Ay naman ko pa. Okay, bigla rin. Manyamit ako sa weri, manyamit ako sa weri. Gawin yung perdor, bayan manyaman. Sopan dapat